vlog. Sa attitudes mo wala bigla. Hello! Saan ba yung kainan sa Taas. Hi vlog! Hi vlog! Nunin! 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 Peekaboo! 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 I see you! We're here in BARARI Mall. My second time to come here. Pati si Tita. Si Ate Tess. First time mo dito? Yes, my first time. It's her first time here. Ay. Matagal na rin kami nakapunta rito. Oo. Second time na to. Si Luni! Ayun. So ayun guys, Taxi lang. ang protocol nila dito sa mga elevator dalawa lang. daw. Lift. We're here. Model ng elevator. Second floor ba yun? Sumasakay kami, hindi namin alam kung saan kami. Sumakay kami ng elevator pero hindi namin alam kung saan kami magtatalong-talong. Tama ba itong inanuhan namin? Ah, hello! We're here! Sumakay kami, hindi namin alam kung anong floor. Saan ang floor? Bababa ulit kami. Alo. Don't go up. Parang tubig na tumutulo. Kunti lang yung tumutulo. Eh nga, pero titignan mo parang lahat tubig. Ayan ang mga kaya, hindi na ako naman hindi ako naman iinom mo yan. Ah. Pagpunti ako ng Philippines. Halwa gawa. Kita tissue chocolate mo. Woo! Give mo. Come here. We're here at Pizza Hut in BARARI Mall. Nunin, say hi to the vlog. Nunin. Hi vlog, come on. Nunin. Peekaboo! Oink. Where's Nunin? Where's Nunin? Where's Nunin? Where's Nunin? Peekaboo! I see you! Parang ang puti ko naman dyan. We put here? Budira. Talaga maganda lang tayo talaga. Yun naman eh, maganda tayo eh. Kaya ganun, hindi sa yung Oh, syempre naman. Los Angeles, California. How are you, Philippines? Nunin! It's hot. Lasagna na.
Paano na? Pinagkasya yung sarili niya. Tingnan niyo siya. Yan ang minsan. Sasabihin niya. It's time for washing machine hunting. Ah, wala naman yata dito. Oh, tama. Gusto mo pang dalhin to layo? Huwag na. Dati yan. The carton is yours, ha? Wala naman yata. It's okay now. We can take it. Kasyang-kasya ito na pag walang karton. Tsaka yung styro niya kuya, tanggalin na din yung styro. Yan, ganyan. Tapos, ayan, ganyan. Ayun. Hawakan ko na lang sa side. Para mapakapagod ng ayos. Horse, nana.